Yan mga kadingging, nandun tayo sa Walter Mar San Fernando, yung mga nagpapabaksin, no? Napakaraming mga kadingging. Ano? Walter Mar San Fernando mga kadingging, oh. Ang daming tao. Ang kuya ni Jingjing, mga kadingging, naka-schedule na siya, nakabaksin na siya, first dose na siya. Bali yan. Walter Mar San Fernando, Pampanga mga kadingging. Ito yung pinaka main hall na niya, yung pinaka-itaas na second floor mga kadingging. Second floor na to mga kadingging. So kung papansinin nyo yung ano ng Walter Mart, dito na yung kabuuan mga kadingging. Ito yung grocery dito sa itaas. Ayan mga kadingging. Para makita nyo yung pinaka ano ng Walter Mart. Baka view nya. Fun house, nandiyan din mga kadingging. Ito na yung pinaka ano na second floor. Ito si Jingjing. Hello ka Jing, Jing hello. Yan, ito na yung pinakaano niya, loob ng Walter Mart mga kadingging. Yan. Ito na siya. Yan. Ikot muna natin sandali mga kadingging para makita niyo kung pinaka dulo ng Walter Mart. Yung pinakaloob ng mga kadingging. Ito naman nasa likuran. Haba ng ano yung mga kadingging, haba ng pila ng ano oh. Ito na yung pinaka second floor mga kadingging.